yung pinakamurang well-milled rice, 50 pesos. Pero kung mabibili 48. Pero yung 48 na yan, hanggang 49, yan yung mga bigas na may amoy, may kulay, at yung durog-durog ko yung melo. Ayan, pwede mo nang pagsagan kung magtitipid ka, pero 2 piso lang naman ang diferensya. Bilhin mo na yung well-milled rice para 50 pesos per kilo, desente pa yung bigas. Samantala, sinasabi naman ng mga nagtitinda na nakapanayam natin na yung mga imported na bigas, doon sila nakakita ng pagbaba. Pagkagayon man, ang bentahan nito, yung nakikita natin sa mga ba yun? 45 hanggang 50 pesos per kilo na tinataya. Unang sinabi ng Federation of Free Farmers, nasahan o anong lalala ang kakapusan ng supply ng bigas sa bansa dahil sa El Niño. Bagay na kinontra naman ng Department of Agriculture dahil may sapat o anong supply ng bigas sa bansa. 6 plus 7. 100,000 metric tons 13. ang ani sa first quarter ng taon. Kulang ang kanilang kapangyarihan para matugunan ang mataas na presyo ng bigas. Pakinggan natin yung inig ng aking mga kapanayam. Mahirap magbaba kasi mahalaman sa inyo. Ano ang dapat mo po? Mababa sa pagpiso.
ito. Itong i-report ni Tuesday niya, babawi dito.